That is not true. That is an outright lie. Siyempre, binibigyan natin ng halaga yung ginagawa nito mga taong ito. Ito ang mga ginawa nila. Hindi ho maaalis dito. Ang gusto pa namin, dagdagan pa nila ang kanilang pagtulong para mas dumami ang mga magagandang tirahan dito. As a matter of fact, I made representations with Maynilad dahil ang problema dito, acute water shortage. May nagsasamantala dito, nagbebenta ng tubig na napakamahal. Kaya nagpalagay kami ng napakalaking tubo para makarating dito sa Paseco para mabigyan ng serbisyo ang mga naninirahan dito. Kaya hindi ba nakonekta na kayo ng Maynilad? Di ba meron yung iba dyan, meron ng kanyang kontador. O pati sa Meralco, gusto namin meron sariling kontador din para kung ano kanilang konsumo, ay yun na lang ang babayaran. Hindi nadadaan pa doon sa middleman yung naghahanap buhay, gumagawa ng pera, pero ang pinagkakakwartahan ang inyong kahirapan. Kaya huwag kayong maniwala, pagpapatuloy ng ING, pagpapatuloy ng Habitat, pagpapatuloy ng Gawad Kalinga, ito ang mga magagandang bahay nito. Kaya maliwanag yan. Sinabi ko na kay Chairman Hispano. Okay.